Subscribe to my channel and also press this bell icon. Ay kung kabaraka mga pare. Di ako ang kapabaltukan kong nga tao. Ako na't bahala at iyo mga niya. Sumad na lang ang mga kaya ini ha? Oh God. Bakit naman? Kaya naman, dapat mag-perfect ko. Ay ba? Kaya naman lang akong perfect ito, no? Kada numero. Siyo na naman. Bonk. Okay, class. Yan na. Ito ato tinatawag na summative test. So, karoyan ko nga waray magiging therapy, waray masubad. Kasi pag masabtan ko nga may magsubad, punod tayo nitong test paper na magawas. Klarado? Yes, sir! Very good. So, yan na. Pati yung mga distribute itong mga test paper, magtitikang kamudayon. Understood? Yes, sir! Bonk. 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 Oh my God. Denied. Sir! Oh
Ayang katak tubig. Sir! Oh, ano ito? Pwede magarot extra sheet? It's the motherfucking Eagle Double G. Extra sheet? Okay. Oh, Mr. Venus. Salamat, sir. Welcome. Sir! Paano magpapatay na ni anakong ano ito? Ah! Ayun, shout out po sa Paborada family. Shout out po kay Anselmo Paborada, kay Fritz Paborada, and then shout out din kay Ate Marianita, shout out kay Aslin, shout out kay Tiffany, and then yun lang po. Shout out po sa inyo